Magandang araw mga kaibigan, Luzon Visayas at uh, Mindanao. At syempre sa ating mga kababayang OFW. Kumusta, kumusta po kayo? Syempre sa ating mga kapapi, sa ating mga kabisnas. Uh, maganda at mapagpalang araw po sa inyo saan mang panig ng mundo. Ako po muli sa Taong Gala mga kaibigan at ito ang ating panibagong reaction video. At ang pag-uusapan po natin ay patungkol kay Bung. Alam naman natin na ngayon po ay talagang umuugong na naman ang pangalan ni Bung. Dahil sa mga sunod-sunod na kontrobersya. At abangan nyo po, tapusin nyo lang. Ang hailing ko lang sana, tapusin nyo hanggang sa dulo upang sa ganoon ay malaman ninyo at makita ninyo kung ano ang ating mga pupuntuhin. Basta all about bong. So mga ka-business, ha, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Ayan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po. Pero bago po ang lahat mga kaibigan, nilingin ko po sa inyo, sana po ay follow natin ka-Business Official, Papa Din's Thinking Body, ka-Business Family, ano of course, Taong Gala. At isama na rin po ninyo mga kaibigan, ang ating mga co-reactors. Core Opo, yun po sila pong mga reactors na nagtatanggol sa ka-Business Family at ka-Business Official. Okay. Bueno, you know, ito na nga po mga kaibigan. Ano po? Umugong po ang balita, directo tayo doon sa umugong na balitang nagkabalikan na di umano si Bong. Ito ay sa ayon sa isang followers na nag-message na nagkabalikan na umano si Bong at si Clarissa. Sa puntong ito mga kaibigan, ako nung nalaman ko yun ay nag-isip ako, talaga nga bang nagkabalikan? Ano nga ba ang nangyari? Nang lumabas po ang video ni Mr. Kabisnes, nakausap po niya si Bong. Maliwanag po doon ilang ulit na pinaliwanag ni Mr. Kabusiness at tinanong kung nagkabalikan na sila. Ang sabi ni Bong, wala, hindi. Si Bong na mismo ang nagsasalita. Pangalawa, mga kapatid, nung tinanong ni Mr. Kabusiness, sino ang gusto mong pakasalan? Direktang sinabi at tahasang sinabi niya, si Maylene. So, Nakakapagtaka ito, ano? Tinanong siya ni Mr. Kabusiness, mahal mo pa ba si Clarissa? Hindi. Ang nakakapagtaka dito kasi sa live po sa kabila, mga kaibigan, ay mayroon pinakitang video. Ano po? Na si Bong. Although hindi anong klarado, hindi ko lang i-please sa inyo para hindi tayo makapirahit. Pero alam kong nanood kayo ng kwento. Suba so, uh, sabayan mo lang po nandaloy itong aking reaksyon. Okay. Sinasabing ando na. Sabi nga eh, palitan na lang daw yung yung picture frame, palitan na lang daw ng bago. Ang tanong doon ay totoo nga ba silang nagkabalikan? Ngayon, kung nagkabalikan sila, eh bakit iba ang pinupunto ni Bong sa harap ni Mr. Kabisnes at ni Mrs. Kabisnes? Ako sa aking pananaw, hindi na talaga madadaya ang damdamin ni Bong dahil sa una pa man nasaktan talaga siya sa mga nangyari nasaktan siya sa mga sa mga nangyari. At ngayon, hindi natin masisisi na talagang ang itinutulak niya sa kanyang damdamin, sa kanyang puso ay si Ate Maylene. Ang isang malaking question mark ngayon mga kaibigan, sapagkat hanggang sa kasalukuyan ay naglaho na parang bula si Ate Maylene, walang kontak. So dahil dito, ang daming mga agam-agam na, na dumating. Ano ba ang nangyari? May nagsabi hindi ba nagpaka nagpatutuo naging hindi ba nagpakatutuo si Ate Maylin sa kanyang damdamin or nung inuro, yung ito na yung kasalan ay biglang umatras siya. Pero may malaking question mark mga kapatid na sa comment section na sinasabing hindi ba may baka may nagbawal. Ito mga kaibigan, puro ano lang tayo dito kasi wala tayong konkretong ebidensya, binabasihan lang natin yung comment section. Ano po? Baka daw may nagbawal kay Ate Melinda. Yan po yung isang malaking katanungan. Kahit ako ngayon, iniisip ko, ano ang nangyayari kay Ate Maylin? Ngayon, doon tayo sa kaibong. Doon tayo sa kaibong. Pinaliwanag kasi sinasabi na dinidiktahan daw ni Mr. Kabisnes at gustong ni Mr. Kabisnes pakasalan Uh, ikasal si Bong kay Maylin para matapos na ang lahat. Ako para sa akin, maliwanag yung sinabi ni Mr. Kabusiness. Iginigide niya at inirerespeto niya ang damdamin ni Bong. Sabi nga niya kahit sino na gusto pakasalan ni Bong ay itutuloy nila at hindi sila. Ko kontra doon. Kahit sino at kahit mismo si Clarissa kung siya mismo ang gustong pakasalan uli ni Bong, walang tutol si Mr. Kabisnes. Hindi naman sila tumututol doon talaga eh. Wala naman silang tutol. Ang malaking question mark lang lang yun mga kaibigan, mga kapatid. Kasi nga, sa damdamin mismo, pronouncement ni Bong, sinasabi niya na hindi dahil hindi na niya, ma hindi na niya mahal si Clarice. So how come na nagkabalikan sila? Ano ang ano ang katotohanan dito? Okay. Sabi ng iba, baka daw natatakot lang si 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 Bong sa harap ni Mr. Kabisnes. Kaya hindi nagsasabi ng totoo. Sabi ng ilan, ano? Pero ako naniniwala ako na yung sinasabi ni Bong yun yung lang damdamin niya. Bakit? Ganito. Ilihis natin si Bong, doon tayo sa kabila, tanungin. Ang tanong, totoo, mahal nga ba talaga niya si Bong? Willing ba siyang pakasalan si Bong kung talagang ganun? Or hindi kaya uh, mayroon lang isang intention kung bakit gustong makuha si Bong? Now, anong daw habang naglalive siya? pumasok sa comment section si Papa Dins. And I'm very sure, iyan po ang lihitimong le account ni Papa Dins kasi may check sa dulo. Pag may check sa dulo, that is a verified account by the YouTube channel. Nagpapakita 'yan na talagang siya 'yon legit na account ni Papa Dins. Para sa akin, yan na sana ang oportunidad para magpaliwanag siya. Kung gusto niyang marich out ang ka-business family, may isang tao dyan. Nandyan na si Papa Dins. And that is the time na makakapagpaliwanag siya ng kanyang saluubin. Una, channel niya yan. So, sigurado, kung magpapaliwanag siya ng ganyang saluubin, sigurado yan, mga kaibigan. Mapapakinggan dahil nandyan na mismo si Papa Dins. Nagko-comment si Papa Dins. Ang nangyari, bakit biglang nag-out? Ang sabi, ah uh, nawawala bang signal ko? Uh, nawawala bang signal ko? So, hindi natin alam kung talagang nawala ang signal niya o talagang totally nag-out. Pero nakakapanghinayang. Para sa akin ha, para sa akin. That is the moment. Yan na ang pinakamahalagang punto na maipahayag niya ang kanyang mga salubin at nais sabihin. Bakit? Nandiyan na mismo si Papa Dins. Lahat ng kanyang sasabihin, ay pwedeng masagot din ni Papa Dins. Kasi di ba, nagre-reach out siya. Sabi niya, ba't hindi sila ma Ako para sa akin, mga kaibigan, pare-parehas natin minahal si Bong. Pare-parehas natin sinubaybayan si Bong. Ang hangad lamang natin ay tuluyang mapabago ang buhay ni Bong. Pero, wag naman sana dumating sa punto na hanggang sa kasalukuyan, Pati damdamin ng tao ay paglalaruan pa. Huwag naman sanang dumating sa puntong ganyan na paglalaruan pa ang damdamin ng tao. Kung talagang mahal, mahal mo si Bong, kung talagang andyan yung concern mo at talagang ano, edi, go kasi. Yun ang inaantay ni Bong eh. Naka-mindset sa kanya eh. Gusto niya talagang magkaroon ng asawa. Ang isang malaking question mark nga lang, kung papano at bakit iba ang sinasabi niya sa orihinal na sinasabi ni Bong doon sa live ni Ka Business, ako para sa akin talagang tunay na nasaktan si Bong. Ganun man ang ang ugali ni Bong, ganun man ang pagkataon ni Bong, pero matalino at sweetik si Bong eh. Alam niya kapag sinaktan siya, alam niya yung magiging putok. Dinanong siya ni Mrs. Ka Business, "Bakit ayaw mo?" Ang sabi niya, "Kasi ayaw ko yung yung tungkol sa pera." Alam ni Bong na pwedeng magka-problema pagdating sa pera sa hinaharap. Doon sa tinuturan ng hinahanapan siya, nang tinatanong siya, balikan lang natin noon yung mga binali niya. So, itong mga mga ugali na nakita ni Bong, ito ang nag-trigger sa kanya para hindi siya manumbalik doon sa kanya. Ang tanong doon, bakit pumunta si Bong sa bahay nila? Ako para sa akin, matagal, ito, ito theory ko lang, kasi hindi ko masusukat ang damdamin ni Bong. Pero sa akin pong Choria, matagal na kasing nangungulila si Bong sa nanay. Matagal si Bong at talagang si Bong ay talagang mamas boy. So, matagal si Bong na nangungulila ng isang nanay. At dahil nakitaan niya ang isang magandang relasyon doon sa nanay ni Kla, pumunta uli siya doon. So, ibig sabihin, ang purpose lang niya doon is pumunta doon sa nanay kanya nga lang nung along the way nung nandoon syempre marahil nagka-interview na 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 na, na, na ka-video call din itong video call ang siyang ginamit niyang uh, material para ipalabas na nagkabalikan na sila wala namang problema doon walang tutol kay e magkabalikan o oh hindi walang tutol si Mr. Kabisnes. maliwanag maliwanag po ang stand ni Mr. Kabisnes. kahit sino ay papayagan niyang ipakasal si Bong. Hindi siya hahadlang. Bakit kailangan ipakasal si Bong? Naniniwala kasi si Mr. Kabisnes. At maging ako, sa aking pong pananaw, naniniwala ako na kung magkakaroon ng tunay na magmamahal kay Bong, magiging asawa niya, mas mapabilis ang pagbabago niya. Mas mapabilis ang pagbabago. Yun ang stand ko, yun ang paniniwala ko kaya gustong-gusto na lang Mr. Kabisnes na magkaroon ng asawa si Bong. Ang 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 sisting nga lang mga kaibigan tila sa ganitong hangarin ay nababaliktad pa sila Mr. Mr. Kabisnes lalo na nang sinunod nila ang damdamin ni Bong na ang sinisigaw ni Bong si Maylin. Maraming mga followers o ang ilan mga followers ay sinasabi na pinipilit kay Maylin ipakasal. Kasi mayroon pang ano ba tawag doon? Yung secret marriage so ano ba yun yung pagkakasundo ay hindi na uso yan ngayon pagkasundo-sundo may batas na po tayo ang isang malaking problema ngayon mga kapatid kung ano at bakit nawawala si ate Maylin mayroon bang nagbawal Kung mayroon man, sino ang nagbawal? Yun ang malaking question mark. Eh, hindi natin direktang matukoy kung sino. At hindi natin pwedeng ibentang. Kasi may mga paktor eh. Tandaan, meron din kasing kinakasama si Ate Maylin, di ba? Nung una na naghiwalay man sila. May mga anak si Ate Maylin doon. Pero, sa takbo at daloy ng kwento nitong pagpunta ni Bong, tapos biglang nag-live na eto nandyan na siya, tapos nawala si Ate Maylin, hindi ho kaya pinagbawalan. Ano sa palagi nyo? Comment lang mga kaibigan, ah, mga kapatid. I-comment nyo po. So ako ang perception ko ganito 'yon. Nakikita ko yung damdamin ni Mr. Kabisnes. Si Mrs. Kabisnes, wala siyang tutol. Hindi siya tutol kisino ang mapangasawa ni Bong. Ang point of view lang na kailangan is magkaroon ng asawa si Bong dahil naniniwala sila na ito ang mahigig uh, makakapagpabilis na makapagpabago at makapag taas ng kaisipan ni Bong. Pangalawa, alam nila ang ugali ni Bong. Inaka-mindset na nga po kay Bong, February 12, kailangan may asawa siya. Kaya nga sabi ni Mr. Kabisis, kung sino, sige sabihin mo at magpapakasal na agad tayo. Since kiniklim nila na nagkabalikan sila, pinuntahan siya ni Papa Dins, o sige, kung totoong mahal mo si, si Bong, umuwi at pakasalan mo. Total, nandyan pa rin naman eh. Sila ka-business pa rin naman ng magsusulder shoulder kung mangyari. Kasi gusto nilang pakasalan. Sige, sige magpakasal. Walang problema kasi wala nga silang pinipiling tao. Nakakaano lang eh. Ang, ang ano lang dito mga kaibigan kasi mayroon nalilito. O mayroon paglilito ng mga pagkakataon. Kaya tuloy, nahuhulog. Nahuhulog sa... Nahuhulog siya doon sa conclusion pagdating sa mga followers na mayroon nga ba talagang hidden agenda bakit nagkakaganito? Hindi nga ba magiging kaawa-awa si Bong sakali? Ang isa sa nakapag trigger din sa akin na talagang na ano ako na naantig ang aking kaisipan nung tinanong siya ni Mr. Kabisnes, di ba? Bakit Uh, gusto kang bumalik doon, bakit iniingyan nyo kang bumalik? Sabi niya, mag-vlog. Again, mag-vlog. So, hindi kaya, kahit saan ang gulo kasi, eh, sabihin natin, talagang maraming nagsisimpatsi at maraming followers si Bong. Hindi, ka ba, hindi ba kaya ito ang naiisip na pamamaraan para sabihin natin na kaya kinukuha si Bong? Huwag naman sanang gano'n. Ano? Magiging kawawa si Bong. Sa pagkakataong ito, hindi na po napapanahon na paglaruan pa natin ang damdamin ni Bong. Nakakaawa na ang tao. Kumbaga sa boxing, eh, talagang tumba na, knockout na, aapak-apakan pa. Walang tutol kung talagang nagmamahalan, linggo, magpakasal. Yun ang sabi ni Mr. Kabisnes. Sige, ikaw magpakasal. Patunayan, kumbaga. Kasi yun lang naman yung silyo na magpapakasal eh. Kaya nga lang, kung sasabihin, sige, uh, tara, mag magbalikan tayo, magbablog tayo, hindi maisasang tabi yung magiging conclusion ng mga manunood na, uy, tika, hindi nga ba gagamitin lang si Bong? Hindi mawawala yan sa, sa isipan ng tao. Kasi para mabura yung kaisipan na sincere tayo sa ating intensyon na baguhin si Bong, andun pa rin tayo sa nasimulan na okay, sige, papakasalan ko siya. Din, yun. Baka lahat ng mga tao na sumusuporta kay Bong hindi mag-question din. It's good. Actually, kung titingnan natin, ito ang prayer, ito ang dasal ng karamihan. Maibalik at totally mabalik ang klabong. I do believe ang daming mag uh, sa ganong klase. Pero, maibalik na may sinceridad na totoong mamahalin ang tao, ta mamahalin si Bung ng tao sa puso, walang agenda na kung ano-ano. Ito, direktahang sinasabi ko mga kapatid. Kasi, pare-parehas tayo ng mamahal kay Bung. Eh. Pare-parehas tayo nanjan ang saluubin at damdamin natin kay Bung. Naaawa tayo sa kalagayan ni Bong. Naaawa din ako in terms sa kalagayan ni Mr. Kabisnes kasi andyan din yung pagmamahal at totoong pagmamahal ni Mr. Kabisnes para kay Bong. Nadidis lang, nasisira lang yung ganyang uh, mga adhikain, mga plano na ikabubuti ni Bong. It is because may mga intervention sa labas na lalong nakakapagpagulo sa kaisipan ni Bong. Pero pag tinanong si Bong, yan po yung maliwanag doon sa live. Panoorin po ninyo yung live ng confrontation ni Mr. Kabusiness at ni Bong. Ni Mrs. Kabusiness. Maliwanag po, dininay po ni Bong. Nagkaroon po ng denial on cap. Sa pagkakataong itong mga kaibigan, irespeto po sana natin ang dandami ni Bong. Kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka ba na nagkabalikan na sila? Bakit nagkaroon ng pagkakataon na iyan na sana ang opportunity para masagot, para mailabas yung kanyang damdamin? Bakit? Kaya kailan, kailan naghinto ng live? So, ato para sa akin, mga kaibigan. Ano lang po ito? Alam kong marami ang nagmamahal kay Bong. Pero ang dasal ko, wag na natin sanang paglaro ng damdamin ng isang tao. Kung totoong mahal natin si Bong at nais natin ng kanyang ikabubuti, Huwag natin numating sa punto na paglaruan pa natin ang kanyang damdamin. Ikaw kapatid na nanonood, ano po sa palagay mo? Ano ang damdamin mo? Comment down below mga kaibigan kung nakakarating ka sa puntong ito. At sana wag natin kalimutan, Kabisis Official, Papa Dins, uh, Kabisis Family Thinking buddy, at siyempre ang iyong abang lingkod, Taong Gala, at ang lahat ng ating mga koreaktors. Sa muli po mga kaibigan, Abangan nyo po ang ating pang susunod pang mga reaction video. Ikaw na nanonood, naniniwala ka ba na nagkabalikan na sila? Naniniwala ka ba na may damdamin, tunay na damdamin talaga para kay Bung? Comment down below mga kaibigan. Maraming salamat. Paalam pa sa madalas. <coughs>